guys! Ngayon gagawa naman tayo ng gogumasun kimchi. Ito yung guguma, yung sweet potato. Diba ito yung dahon niya, tapos ito yung stem. So yung kailangan natin dyan, yung stem. Tapos babalatan natin. Ito na yung ibang nabalatan. Tsaka ito yung sample ni Omonim kung paano gawin. Like this. Kailangan naka-gloves kasi mangingitim yung kuko. So, ayan na siya. Then, kailangan din natin itong spring onions. So, mamaya, lilinisin din natin yan. Okay. So, ganito siya guys. Tapos tanggalin yung ganyan. Tapos ganito. Ayan. One more sample. Diba ito yung dulo? Ganyan. Ayan. Then, sa gitna. Ganyan. Isa pa. Ganyan. Tapos, tanggalin ito. Ganyan lang. So, guys, ayan na siya. Tapos na. So, kailangan na natin siyang hugasan. Okay, hugasan ko muna. Now, kailangan natin siyang ibabad sa tubig na may asin. Ayan na yung asin. Tubig. Silagay natin yung ito. There. Dami siya guys. Yan lang siya. Bagod natin ng ilang minuto. So, kailangan daw ganyanin. Anong tawag dito? Bali-balik ta rin. Ayan. Gawa na tayo ng sauce. First, nilagyan ng kanin at tabaron. And then, yung pinato yung red chilli. Gochu in Korean. Next, pear. Frozen pear. Kasi baka ano siya eh. Okay. Baka masira. Kaya nilagyan namin sa freezer. Ayan. Extra yung talong. Tsaka yung bigas doon. Nilagyan din ng ginger. Ayun na agad. Yung ginawa namin ginger tea. Ayun pala ang kanyang purpose. Marami siyang purpose. Pwede siyang tea. Pwede din siyang panghalo sa mga ingredients para gawing sauce. There. Yung milchi extract. Or yung patis. Then, plum syrup. Ay, seojat. Or shrimp. Bagoong. Mga ganun. Guys, dinagdagan namin ng banana yung sauce. Try namin kung ano yung magandang lasa ba niya. Philippine banana daw. Ayan, i-mix ko na siya. Now, mix it. Lagyan din namin ng
konting tubig guys. Para mag-mix siya ng mabuti. Yun yung kanin, no? May kanin. Kasi yung kanin namin, may halo siyang shake muna natin. May halo siyang malagkit. Kaya yung ganun. Pwede siyang i-mix. Ito pa rin yung kailangan natin guys. Spring onions, and red chili. Yung fresh. Now, huhugasan na natin yung yung nakababad. Wait lang. Medyo lumambot na siya guys, dahil nakababad sa asin. And, hugasan pa natin. Ayan, imimix na natin sila lahat guys. Ito pa rin yung nilagyan ng minced garlic. Tsaka ito yung sauce. So, sayang na yung titira dito. Lagyan natin ng konting tubig. Hindi tubig ang nilagay, yung patis. So, sayang yung sauce. Shake it, shake it, shake it. And put it like that. Okay. Ayan, the second time. Tubig na. Tubig. Okay. Nilagyan din ng konting chili powder. Then, i-mix na natin sila lahat. Ang hirap ng one hand. Ganyan. Yan, nalalagyan na sa lalagyan. Last na po yan. Tapos na. Ang sarap niya guys, tinikman namin tatlo. Mapaparami ng kain. Thank you for watching. Bye!